makikita nyo na sizes ng cup. So, para makita natin. Ngayon po ay papakita natin sa inyo sa Florist Vlog ang paggawa ko ng Turkish cafe. 1, 3 full ng kutsarita ha, kutsarita. Yeah, not a large spoon, but Turkish spoon. Look at this spoon, so little. Okay? At saka kalahating sugar. Kalahating kutsaritang sugar. Depende po sa taste nyo. And then 1 cup Turkish cup. Maliliit po kasi ang cup po nila dito. Ay, hindi po malaki. Ito maliit lang. So, nilagay po sa isang lagayan para ito ay pakuluan. Okay. Yan po. Ilang oras, ilang minuto. Bossing, how many minutes? Depending power of fire. Mas maganda ho kung slow ang apoy na gagamitin natin para hindi siya biglaan. So, dahan-dahan siya dapat na kumulo. Okay. Iintayin po natin siyang kumulo ng ilang minuto. Ayan po, unti-unti na ho nagkakaroon ng bubbles. Ibig sabihin, umiinit ang kape. So, tapos, imimix po, i-stir. So, mixing, finish. And then, so we need to take yung pong bubbles na yun, kailangan natin kunin, ilagay. Oops, nakuha na yung bubbles. Tapos itutuloy pa rin natin yung papakulo niya. So kailangan, ito pong Turkish coffee na to ay sobrang strong kasi anong lagay niya ay 3 chai spoon. Usually ho, ginagamit nila ay 2 lang. O depende po sa tapang na gusto ninyo. So, ito kailangan natin makuha yung mga bubbles na yun sa ibabaw. Yan. So, ito na po ang Turkish cafe ng boss ko dito sa Globe Tour. Siya po ay isang Turkish na nagluluto ng sarili niyang kape. So, ito po yung cup. So, pag ininom ko ho, one shot lang. So, kaya yung mga Turkish, kung uminom nito, isa lang, pero mayak-maya sila nagtitimpla ng kape. Ng Turkish kape. Sabi ko nga, bakit hindi nila lakihan? At gamitin nila itong malaki. Para hindi na lang sila nagtitimpla pa maya-maya. Kasi po, yung Turkish cafe nila, super strong. Kaya, kailangan nila, maliit lang ang gamitin nila. Okay. Hello friends! If you like my video, please subscribe to my YouTube channel's Florist Vlog. Thank you! And do not forget to like and share and click the bell button for your notification. Bye!